May na po kamo sa Bicol. Sa video po na ito ay inyong matutunghayan ang Kaugma Festival ngayong 2024 na ginanap dito sa Capitol Pili, Camarines Sur, dito po sa Bicol. At ipapakita ko din po sa inyo kung ano ang pwede nyong makain sa loob, kung ano-ano ang mga free rides at kung gaano ito kalawak. At papasok pa lang po kami ay ganito na kadaming tao ang mga nakasabayan namin at napakarami din po ng mga nagtitinda ng kung ano-ano sa daan. At madadaanan nyo rin po ang napakalaking tarpaulin na makikita nyo kung sino-sino ang mga magpe-perform simula May 23 hanggang May 28 dito sa Capitol Grounds, Cadlan, Pili, Camarines Sur. At syempre, kailangan muna namin makahanap ng parking area para sa aming motor. At sa wakas ay nandito na nga po kami at nakakatuwa dahil parang fiestang-fiesta ang datingan dito. At dito pa lang po sa papasok ng entrance ay talaga namang napakahaba na ng pila. Nakakatuwa din po dahil wala ditong entrance fee. At sa wakas ay nandito na nga kami sa entrance at kailangan din ipacheck ang nilalaman ng bag ng bawat isa dahil para na din po ito sa kaligtasan ng bawat manunood. At pagkapasok nga po namin ay sinalubong po agad kami ng fireworks na may iba't ibang kulay at may iba't ibang design. Ayan po at napakaganda. At pagdating ko po sa bandang ito ay para na rin kaming nasa peryahan dahil pwede po kayo dito maglaro ng kung ano-ano. At syempre para walang magutom ay marami din po sila dito iba't ibang tindahan na iba't ibang klase ng paninda na mga pagkain. Amazing music festival. Ang swerte na talaga. Thank you so much, Captain! At may mga free rides din po dito na pinipilahan talaga ng karamihan. Justin Bautista! Justin Bautista! Di kami unaan! Sorry, Mesa! Let's go! At syempre, hindi din po nagpahuli ang inyong lingkod sa ibang free rides.